Okay, good morning. So let's do some more discussion. So yesterday we were able to finish now the different antipsychotic drugs. I mean different or psychotherapeutic drugs. So let's just review that, and we were able to tackle already the different anxiety disorders and other disorders that are related to psychiatric nursing. So again, pag sinabi natin psychotherapeutic drugs, ilang drugs po ang meron tayo? Pwede bang 5 yan? Yes. Ano yung 4 na A ulit? Ano yung dalawang major? Antidepressant and antipsychotic. And the 2 minor is? Anti-anxiety and your anticholinergic. Very good. Pag sinabi po natin psychotherapeutic drugs, ano na ulit yung drugs na ginagamit natin for psychotic patient? Antipsychotic. Yan ba yung ginagamit for schizophrenia? Yes. Pag sinabing antipsychotic, pwede mag-lead into EPS. Pag sinabi natin EPS is your extrapyramidal syndrome. Kasabi ng acute dystonia. Pag sinabing acute dystonia, yung pang-spasm and yung stiffness. Pag sinabing muscle spasm and stiffness, tatlong bagay po yan. Ano yung paikot ng mata? Oculometric crisis. Nanigas ang leeg. Nag-arc ang likod. Office tortuous. Pwede ba mangyari lahat yan? Yes, ating pasyente. Pag sinabi naman natin hindi mapakali yung pasyente, anong sakit yon? Akathisia. Ano yung pinaka-lethal o pinaka-namamatay na EPS? Neuroleptic malignant syndrome. Sino naman yung prone for infection? Agranulocytosis. Sino yung nag-develop ng tremors? Pseudo-Parkinsonism. Sino yung mga involuntary movement ng mukha? Tardive dyskinesia. Pwede bang may lip smacking yan? Tongue protrusion. Nag-create ba ng sounds? Kumagalaw ba yung kamay? Yes, that's your tardive dyskinesia. Pag sinabi natin mood stabilizer, ano ulit yung gamot natin? Lithium. Pag sinabi natin lithium, pwede ba sa buntis? Pag lithium, injectables ba yan? Pag lithium, orals ba yan? Pwede bang capsule? Liquid? Tablet? Ang lithium po ba ay asin? Ang lithium po ba ay asin? Yes. Yes. Ang lithium po ba ay asin? Yes. Lithium po ay asin. So pag asin po yan, kamusta ang diet ng lithium? Mataas, mababa, or normal lang? Since asin yan, pwede masira ang kidney pag nagkaroon ng toxicity. Kaya kailangan may monitor ang kidney function. Ilang beses na kasi mo-monitor yan? Once a week. Kukunin po ka ng blood sample. What should you monitor? PUNN? Yan po ba? Yes. Pag nagkaroon tayo ng toxicity, ano yung mga kailangan tignan? Yan ba yung severe vomiting? Severe diarrhea? Pag meron yan, yung toxicity, ano ang expect mo gagawin? Ititigil ba yun? Pag tinigil, iti-refer ba sa doc? Kasi doctor is mag-order ng anong gamot? Manitolor, Diamox. Kailangan mo paihinin yan? Are you mayor? Are you sure? Sure na sure? Ano na ulit yung drug of choice for extrapyramidal syndrome? Anticholinergic. Nakakuha po ba? Pag sinabi natin antidepressant, may 3 general classification tayo. Ano yung number 1, letter T? Number 2, letter S. And MAUI. Pag sinabi natin TCA, SRI, MAUI. Sino yung the best? Pinakaunang nagawa. Bawal ang tyramine, rich foods. Nagawa po ba? Sure. Yes. Pag sinabi na antidepressant, ano yung, anti-anxiety, ano yung 2 major classifications? Benzopyrenes and non-benzopyrenes. Ano yung nag-iisang non-benzo ulit? Postpar. Nakalala pa ba yun? Yes. Pag sinabi natin anti-anxiety, nakaka-addict ba yan? Kailangan po ba gradual ang paghihinto? Kailangan pa, pag nag-take ka ng anti-anxiety, kunin mo ng morning. Take mo ng morning? Nakakaantok ba yan? Dapat kunin sa gabi. Pag sinabi natin anxiety, since nakaka-addict, gradual yan. Pag anti-anxiety, since aantokin ka 2 to 4 weeks, magkakapi ka ba? Pwede ba ang caffeine? Pwede ang soft drinks? Pwede ba ang cobra? Nakaintindihan? Yes, those are the things na pinag-usapan natin. Anxiety, how many levels ulit meron tayo? 4. Level 1, 2, 3, 4. Ano itong level 1? 9. Level 2. Level 3. Level 4. And pag sinabi natin level 1, 2, 3, 4, 5, sino naman yung best level of anxiety? Yung ba yung nakakatalino? Sino yung may continuous purposeless pacing? Moderate. Sino naman yung talantang-talantang? Sino yung may
goodness? Sino yung bibigyan mo ng PRN anxiolytics? Moderate po ba yan? Yes. Kasi kung bibigyan ng moderate din ang inyong pasyente na may severe. Hindi mo binibigyan ng anxiolytics yan? Yes. Tapos sinabi natin panic, what is the drug of choice? SSRI. Antidepressant ba yun? Nakakaintindihan? Yes. Kung kakalimutan ha, sa mga hindi nakakasabay, dapat nakakasabay ka na. Okay. Ilang buwan na lang kung board exam ka. Nakakaintindihan mo ba? Yes. Kasi pagdating sa review sa Baguio City, okay, pag-review sa Yanilis po, yes, po na po yun. Parang dire-diretso na yung pacing nyo. Parang question, then after 2 days ng lecture, mag-exam na naman kayo. Tapos biglang lecture, after 3 days ng lecture, mag-exam na naman kayo. Tapos puro ratio, ganun ang itsura nyo doon. Parang weekly siguro, sa isang linggo, mababa na yung 2 exams. Okay. And yung exams na yun, i-schedule na naman nila ng 20 kung kaya nila ratio. So, ano na yung itsura nyo doon? So, pag nag-miss out ka ng isang attendance, malaking mawawala sa iyo. Kasi kadalasan kapag nag-lecture po, ang kasunod yan post-test. So, yun po yung one. And kataramihan ng post-test natin is mga past board examinations na kailangan alam na alam mo din before you will take the board exam. Yan ang plano mo, right? Rechargeable ba? Ba't sinacharge? Or bago? Check. Okay. Clear po ba tayo?